Magandang araw guys! So tuturuan ko kayo guys kung paano mag-primer ng inyong mga i-upload na video sa YouTube. Napakasimple lang nito. So follow nyo lang yung aking instruction. Madaling makuha lang yan. Kung paano maglagay ng schedule, tsaka kung paano mag-primer, anong petsa, anong araw, mga ganon. Napakadali lang nun. So yan, hindi na natin patatagalin pa. Tara! Kung may nakaredy na pa kayong video, pwede na natin simulan. Punta lang tayo sa ating browser. Ang gagamitin ko ditong browser ay Chrome. So dapat guys, ang Chrome nyo, pag andito na kayo sa Chrome, kailangan yung Chrome nyo ay nakasit sa desktop site ha. Ayan, kailangan nakacheck siya. Pag na-check nyo na siya, punta tayo dito sa ating YouTube. Pag andito na tayo guys sa ating home ng YouTube, click lang natin itong parang video na to, video icon na to. Click natin siya. So dyan lalabas guys yung upload video, go live or magki-create kayo ng post. So dahil mag-upload tayo ng video, select natin yung upload video. So pag na-click na natin guys yun, upload video, lalabas to. Select files tayo. Click natin. Tapos punta tayo dito sa ating files. Pag click natin yung files, pupunta to sa ating files sa ating device. Ngayon guys, lalabas dito yung video nyo naka-ready. Pwede rin siya dito guys, yan. Yan, or dito sa isang to. Yan, pwede nyo i-click yan. Para kung hindi nyo man siya dito lumabas, hindi man siya dito mag-appear, baka nasa ibang folder siya. Ngayon, pag nahanap nyo na siya, click nyo lang siya. Ayan, maglo-loading siya. So ayan guys, pag nag-login na siya, ito lalabas yung details niya. Dito yung title, description, thumbnail, playlist, tsaka yung for kid or for adult. Pag na-edit nyo na to guys, nilagay nyo na yung mga description na gusto nyo. Next nyo siya. So dito guys, monetization na to, pwede nyo siyang i-on or off. Kailangan guys, mamili kayo dito ng isa. So gusto ko siyang i-on na. Tapos click done lang. So ayan guys. So pwede nyo rin siya guys dito i-check yung mga skippable. Ayan, ads na yan, unskippable yan. Kung ano yung ads na gusto nyo. So pag natapos na tayo dyan, next tayo. So ito guys, ad suitability. May mga katanungan dito kailangan yung sagutan. Kung ang content nyo ba ay for adult or violence. Kung wala naman siya dito guys, none of the above nyo lang. Kung mayroon man siya dito guys, hindi agad mag-activate yung inyong ads. Kailangan pa siyang i-review agad, review pa ni YouTube. So kung wala naman dito kayo, kung ang content nyo naman ay hindi naman violence or mga hateful or mga sensitive, none of the above nyo guys. Magka-ayon, check yun, save for ads. Ayan. So pag okay na siya guys, next. So dahil mataas guys yung aking resolution ng video, kailangan pa siyang i-process. So mamaya na yan pag na-upload na yung ating video. Next natin. Ngayon dito guys sa visibility, dito na set natin yung ating schedule at primer. So ayan siya guys. Ayan, save or publish. Ngayon guys, dito nyo i-check yung primer nyo. Ayan, isi-set nyo check nyo lang tong set primer. So ayan guys, pag na-check nyo na yung set primer na yan, pwede kayo ditong mag-set ng time and date. Kung anong pitsa or oras gusto nyo siyang i-play in public. So, dahil gusto ko siya bukas, 12, lalagay ko. Tapos, pick kayo ng time dito, anong oras gusto nyo. So, dahil 1300 hours ang gusto ko. Pag nakapili na kayo dito guys, is click nyo lang tong schedule. Lalabas dito, your video will primer on 12 December 2020 at 1300 hours. Once uploading and processing have finished,
keep this browser tab open until uploading is complete. So, kaya lang natin guys naka-open to. So, okay na yung guys. Antayin na lang tayong matapos to. Nakasit na yung primer nyo kung anong oras. Nakalagay dito. Ayan. So, abangan na lang natin siya guys. Kung anong oras or pitya mag-play, magpa-premiere yung inyong video. So, ganun lang guys. Napakadali lang mag-set ng primer at schedule sa inyong YouTube. Sana may naitulong ako sa inyo. Much love. God bless.